Hey guys, Happy New Year! Welcome to 2018 and welcome to Pinoy Interactive Videos. My name is JR Senase. Hope you guys had an awesome year because my 2017 was amazing. As you all know, I'm back in Naga City. Thank you sa lahat na nag-attend ng photoshoot event ko sa Plaza. I hope you guys love the pictures. I have a lot of things in store for you for 2018. Events, aesthetic, mga tutorials, vlogs, and everything. So you better watch out. You better not cry. You better not pout. And I'm telling you why. So I asked you guys sa Instagram kung ano mas prefer nyo para sa unang vlog this 2018, kung tutorial ba o kaya rant. There were over 1,000 people who responded and a lot of you said na gusto nyo ng tutorial at yung rant, 10 tao. Bakit ayaw nyo ng rant? Ganun ba ako ka-boring? Pangit ba ako? Kapalit-palit ba ako? Then where? So yeah, this is my first vlog of 2018 na ipopost ko dito sa Facebook. If you want to see my other vlogs, andyan sa YouTube channel ko. So you go ahead and check it out. Follow me on Instagram, on Twitter, and everything. Without further ado, let's get started. Wait, hindi dyan yung off. Alright, ang app na gagamitin natin for today would be Lightroom. So yung version ng Lightroom ko ay 5.4. Pwede mo tong i-download sa App Store din kung gusto mo sa cellphone lang. But I highly suggest kung gusto mo talagang Instagram-worthy photo yung i-upload mo sa Instagram, you go and do it sa desktop. So that's what I'm gonna be showing you today. Yung laptop version or desktop version, may mga features siya na wala sa mobile. Pero again, okay lang kahit mobile app yung gamitin kasi maganda rin naman siya. Ito yung picture na kinuha ko nung event ko sa Plaza dito sa Naga City. Shoutout nga pala kay Poms. Hi Poms, gagamitin ko itong picture mo ah. So ito yung Lightroom. Very easy to use guys. Less than 5 minutes kayong mag-edit dito. Sobrang user-friendly. Ang kailangan mo lang gawin is igalaw mo lang itong mga nasa gilid na to at magkakaroon na siya ng changes. Ang una natin gagawin is camera calibration. So sa camera calibration, what I usually do is yung red primary, nilalagay ko siya sa 50. Yung blue primary, nilalagay ko siya sa negative 100. So ganito pa lang, orange and teal na yung itsura niya. So ito yung before, ito yung after. Pero I also put my green primary hue to plus 100. So ganyan na siya. So yan pa lang, tatlo pa lang yung ginagalaw mo, ang laki na ng difference. At itong part na to, wala to sa mobile app. So, I suggest ilagay nyo talaga siya sa computer. Next, what I do is go up again. I usually increase the exposure a bit. So, let me do that here. Gawin natin siyang plus 50 para maliwanag. Yung contrast naman is tinataasan ko rin siya ng around plus 10. Highlights, binababaan ko siya para makita talaga yung bokeh sa likod. Or bumaba lang yung highlight niya. Shadows would be increased para medyo wala yung dark areas, around plus 17. Yung whites naman, tinataasan ko rin ng around plus 26 para maliwanag. Yung blacks, tataasan ko rin ng konti. Clarity, tinataasan ko siya ng sobra para maliwanag yung itsura ng subject. Yung vibrant, sobrang tinataasan ko as in, mga 45. Pero, binababaan ko naman yung saturation para huwag naman masyadong makulay. Before and after. Ang laki na ng pinagbago, my goodness. Next would be tone curve. Sa tone curve naman, ang ginagawa ko is itong dito sa taas, ina-adjust ko siya ng konti para medyo mas maliwanag yung picture. Yung nasa baba is minumove back ko para medyo lumabas yung dark parts ng picture. Yan. Before and after. Then, what I go for next would be the hue, saturation, and luminance. Sa hue, usually nilalagay ko sa may pink part. So, kapag minove ko yung red papunta dito, magiging siyang pinkish. Kapag dito, orange siya. So, dito ako sa may pink. Usually, nilalagay ko siya around 33. Yung orange naman, nilalagay ko papunta sa red. So, mga around negative 11. Tapos, yung yellow, maintain lang siya sa gitna, saka yung green. And then, yung aqua and blue, sobrang laki ng aqua, sobrang liit ng blue para may orange and teal look siya. So, plus 47 ako sa aqua. And then sa blue, negative 38. Yan. So, before and after. Then, pupunta naman ako sa saturation. Ito yung intensity ng color. So, yung red, tinataasan ko yung intensity niya. Mga around plus 7. Tapos, yung orange naman, tinataasan ko rin around plus 27. And then, the rest, 0 lang. Yung luminance naman,
basically the same lang ng saturation. Mas maliwanag lang siya kapag sa luminance. So, plus 8 sa red and then around plus 18 sa orange. Then, the next thing I do is split toning. Ngayon, kung wala ka sa desktop, kung nasa mobile app ka lang, dito mo usually ma-achieve yung look na to. Pero since ayaw na yung look, so bibigyan ko lang siya ng konting red highlight, saturation of 4, and then shadow na 4 na red. There. Tapos, next is sharpening, luminance, and color noise reduction. So, sa sharpening, usually, nilalagay ko siya sa mataas na sharpening level para malinaw talaga yung picture. Plus 80. Pero, ayoko naman na buong picture yung ma-sharpen. Kaya, ang ginagawa ko, binababaan ko yung masking. Kapag hinold down mo yung Alt button, tapos in-scroll mo siya, makikita mo kung alin lang yung mas-sharpen area. So, usually, gusto ko, yung details lang talaga yung ma-sharpen. So, there. So, yung likod, kung mapapansin nyo, malabo pa rin siya or bokeh effect pa rin siya. Luminance noise reduction naman, tinataasan ko to ng 29 para mabawasan yung noise o yung grainy feel ng picture. Tapos, yung color noise reduction naman, tataasan ko rin para hindi siya masyadong affected sa color changes. So, yeah. So, before and after. Then, the last thing I do is the Radial Filter. Itong button na itong makikita nyo. Meron ito sa mobile app kung meron ka nung selective tab. So, there. If you do that, ang gagawin ko lang is i-highlight ko yung mukha ng subject. Tapos, ang gagawin ko lang is tataasan ko yung clarity ng around plus 20 para malinaw yung details ng mukha. Yung shadows, tataasan ko rin para mabawasan yung mga shadows sa ilalim ng baba niya. Ito yung before, ito yung after. Ganun lang kadali. Meron ka ng Instagram-worthy na photo. If this video gets at least 100 shares, then I'm gonna be creating free presets para sa lahat. So all you have to do is install Lightroom, i-download nyo yung preset ko, and then kapag in-apply nyo yun sa pictures nyo, wala na kayong kailangan gawin. Ganito na agad yung look niya. If you do that, mas magiging consistent yung images mo sa feed mo sa Instagram. Tulad ng sa akin, since ginamit ko yung sarili kong preset, yung magiging itsura ng photos ko would be basically the same. So, magkaka-feed goals yung dating ng Instagram mo. So there, I hope you like this video. Go ahead and check out my YouTube channel, youtube.com/sircaustic for other tutorials. Follow me on Instagram and then on Twitter @sircaustic. Then I will answer any of your questions that you have about editing. So there, I hope you guys like this video. Go ahead and share it to your friends para naman lahat tayo maging Instagram worthy ang feed.